Ikabil mo dati yung tibri-bripan ni Papa mo. Data ka labi, kabil mo di kusina. Pinindot niyo ipapapindot ko? Hindi pagpagawin ko ka dyan. Magalisan. Bilisan mo. Ay, Mo. ay. Love. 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 Love, purang ka. Love. Diyan, ang kapatarwan. Tapos di kayo. Mabista. Galit ka mo na yun. Dili talaga kita sa doctors sa pagpatriyan. Ay. Love. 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 Nagkahulog ka na, Joy. Love. Nagkadungan namin siya. Sigang deploring ah. Arte-arte ka. Ang gusto mo, matinggi ka? Ay, naku, mo kaming isama. Ano matinggiya ka dili kay man? May spider ni! Pakita mo yung spider ni! Spaghetti ng baba na. Yak! Spaghetti ng baba. Kumano ka man kita live ko. Kailangan ko siyang magsama sa mga tao. Paglubaya ka naman, ba't hayag ka? Ariel, Huli na mga alipin na. Ariel. Huli na mga alipin na. Naman. Yang. Ano ka nang ganyan? Sa balong gito ng parang ito. Data? Yes. Ready to enjoy more chicken joyous moments? Ito lang katawan. One? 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 Papa.
nag-inom ka ng pansin. Nya? Ay, ay, ay. Manang bido, manang biday. Ito.
at tinanong kung ano ang gusto niya pero pinagsabihan siya ng priestess na si Leia at humingi ng paumanhin kay Rio sa abala. Pagkaalis nila ay nagpano si Ido at Nils. Beep, beep. Rio ay nagpapayungan kung anong nakikita nila sa grupo ng mga kakete na yun. Samantalang Tata? Right? Tata? Buray ka niya on signal! Tagong. ay sinabi ni Ria kay Lynn na hindi maganda ang pag-ibig niya kay Rio kaso sagot ni Lynn. Curious lang siya kasi laging pinipuri ni Ibon ang magic skills ni Rio. Umamit si Ria na curious din siya pero binanggit ni Ibon ay makikita rin nila sa lalong madaling panahon ang tunay na galing ni Rio. Kinabukasan ay bumalik sila Rio at Haman sa dungeon at sa pagkakataong ito ay nakalaban nila ang ilang monster dogs. Habang pinipigilan ni Rio ang mga halimaw gamit ang mga yelong siban, ipinakita
Oh, Signal King. Una mali ang nagpunta siya sa espada at ang tulungan niya sa kayo. Parang pagpipili ko ng gusto ng nilaman sa kapituan laban. Tumingin ang ito na Gadula ko ng arte mo na yun. at inisip ni Rio na baka doon din nag-aral si Egon at nakita niya may potensyal si Aman na maging malakas. Namangha si Aman sa kaalaman ni Rio sa swordplay kahit isa siyang mage na. Sabi ni Rio na dati siyang gawin. Abdo! Pahira mo yung cellphone mo. Mag-shotty lang ako. Bakit niyo si pangkasti ko ngayon eh? Tumahimik ka nga muna. Dila i-download naman ang kisitip tingo ubinin ay ako na ang download ko na. Sorry. Saan ka may direct? Ka may del friend. Ang brak nga. Baby. Bro. Agtal na kamampay lang. Okay. Nakamano ka kanya ako, kisabam. Na, dili ka. Nakagargarula ka tayo sa kanan. Magpapansin ka dyan. Magpalong ka. Ang pamana ka, te, ah.
Toki na na. Mm. Ano po? Sandobra data. Ang sandobra. Tatanga mo na isot mo sa kay bado na awatan. Naawatan haan. Mm-mm. Sasabi ko. Papa, kita ka kami di lang sa ano yan. Yeah. Papa, di lang sa ano ka lang ibang pag ni mama. Or haan ka lang. Nyama? Lamisaan. Lamisaan. Mas wala ka nun.
Wala ka na. Wala kang plano. Halika na dito. Sabi mo pa talaga yun. Kitang manig ka pagpagkasakan. Ano dyan pag-ilot? Alam ko ito. Alam mo dyan pag-ilot. Hindi kas dyan. Pag-ilot! Di agas. Tay. Kinabilisan mo, tagal-tagal. Ang sagab ka birthday ko mata. Kaya pumayaman ka ba? Aan ko mami. Magluto lang tayo ng pansit, okay na yon. Ang dami. Pait ka. Buti sana pag mayaman ka. Pagkasang ta. Hindi na naman. Bugong ka ah. Kuwan ka tay. Kuwan. Mari. Bago. Sweet, my sweet Sarah, dreams will come true. Nagboy chicken ni Papang mo. Pamano ka tuyin ah. Ano? Pagit ka, gusto ah.
Ikagbuyad jayan. Sabang naaamon. Ang gagbuyan. Subalyakon. Abang ko subalyan yun. Turog katan, islipan, close eyesen. Kolot.
kayo. Never did it again. If I swear to you. Hindi ka